malaking bahagi ng pag-unlad ng ating bayan ang partisipasyon ng bawat mamamayan. Sa ating pagsuporta at pakikiisa sa mga proyektong pambayan, nagkakaroon ng mas maraming oportunidad ang lahat at umuusbong ang mas masiglang kalakalan. Bilang mga bayambanggenyo, responsibilidad nating mamuhay ng may paninindigan, puksain ang katiwalian at gamitin sa tama ang kaban ng bayan. Maging parte ng pagbabago, maglingkod ng buong puso. Ikaw, ano ang ambag mo? Maraming klase ng transportasyon ang makikita sa Pilipinas. Mayroong jeep, pedicab, bus, taxi, tren, kalesa at tricycle. At sa 77 barangay sa bayan ng Bayambang, makakakita tayo ng napakaraming tricycle, ang pinakasikat na mode of transportation para sa ating mga ordinaryong mamamayan. Maituturing na marangal na trabaho ang pagiging isang tricycle driver at hindi maipagkakaila na sila ay may importanteng gampanin sa ating pamayanan at sa kaunlaran nito. Ayon sa Transportation and Logistics data ng Statista Philippines sa taong 2020, humigit kumulang 7 milyon ang bilang ng mga rehistradong motorcycles and tricycles sa bansa. Dito sa ating bayan, libu-libong manggagawa ang dumidepende sa pagpapasada ng tricycle para mabuhay ang kanilang sambahayan. Sa araw-araw na pamumuhay ng isang tricycle driver, kailangan ng matinding pagsisikap upang matugunan ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Kailangan nilang tiisin ang init ng araw, ang usok sa kalsada at ang kilo-kilometrong distansya upang makapagbigay serbisyo sa kanilang mga kababayan at maitaguyod ang kanilang pamilya. Sa mga ganitong pagkakataon, ang pamahalaang lokal ng Bayambang ay nag-iisip at gumagawa ng mga programang maaaring makatulong sa kanila, mga proyektong makakatulong sa kanilang paghahanap buhay. Ang magandang kondisyon at maayos na kalagayan ng mga tricycle drivers ang inspirasyon ng Team Kiambao Sabangan sa pagpapatayo ng Balon Bayambang Tricycle Terminal. Ang tricycle ang tanging mode of inter- and intramunicipal public transportation sa bayan ng Bayambang. Base sa mga records ng munisipyo, ang ating bayan ay may 55 na authorized routes at 1,659 authorized tricycle units na umiikot sa loob at labas ng poblasyon araw-araw sa pamamagitan ng iba't ibang ruta sa munisipalidad. Ang ilan sa mga ito, pumapasada lamang sa poblasyon. Ang iba naman ay pumapasada maging sa mga kasulok-sulukang distrito ng bayan. Nakapaloob sa New Urbanism Development Principle ng LGU Bayambang sa pamumuno ni Mayor Cesar Kiambao ang pagkakaroon ng efficient and connected public transport system sa bayan ng Bayambang. Sa ilalim din ng prinsipyong ito nakasaad ang pagbibigay ng importansya sa kapakanan ng mga manggagawa sa ating bayan. Kaya naman, sa liderato ni Mayor Kiambao at sa tapat na paggamit ng pamunuan sa kaban ng bayan, ipinatayo ang New Bayambang Tricycle Terminal na nagsisilbing kanlungan sa daan-daang tricycle drivers ng ating pamayanan. Sa inisyatibong ito ni Mayor Cesar Kiambao, madaming tricycle drivers ang natulungan. Kaya naman, kamustahin natin ang kanilang kalagayan sa Bayambang Tricycle Terminal. Nalili Carlang, membro po ng SB Toda Bayambang. Ako nga pala si Nelson Latore, taga Manambungsor, isang tricycle driver. Kamusta naman po yung kalagayan nyo dito sa bagong terminal na pinagawa ni Mayor? Ano po masasabi niyo? Ang
ang masasabi ko dito talagang satisfied kami, maganda. Malaking kaginhawaan po yung pinagawa ng ating mayor dito na lalo pag ganito, tagulan, talagang maganda po. Ay, napakalaki pong bagay itong nangyari sa paradahan dahil sa mga nakaraang panahon is wala pong ganito. Although na hindi pa ako nagpapasada nun, pero nakikita ko na kawawa po talaga yung mga tricycle at din yung pasahero dati. Pero sa ngayon po, okay na, maganda po at least komportable kami. Opo. Kamusta naman po yung mga facility na nilagay ni Mayor dito? Ay, okay naman po kasi hindi naman ako ginagabi rito. Pero sa tingin ko po ay okay naman kasi nagiging bagsakan siya sa gabi. Ay, opo, lalo na ngayon, siyempre mahina yung pasada. Ganit. Yan po ang nagiging libangan po namin, yung panonood ng TV. Kumpara po noon, ano po yung mga pagpapagong na idulot ng pagpapagawa nitong tricycle terminal sa noong wala pa po tayong ganito dito sa Bayambang? Malaking, ang masasabi ko lang, itong pinagawa ng ating mayor ay napakalaking bagay para sa amin. Ano naman po yung masasabi dito kasi bilang tayo po ay mga mamamayan ng Bayambang na nagbabayad po tayo ng buwis natin. Sa tingin niyo po ba ay nagagamit sa tama ni Mayor Quiambao yung mga buwis ng Bayambang Hills? Para sa akin, okay naman po. Nakikita naman natin yung progreso ng Bayambang. Maunlad na siya ngayon. Marami tayong nakikitang pagbabago na nangyari dito sa ating bayan. So, okay po. Saludo po ako dyan. Ay, opo, madam, nagagamit po ng tama dahil may lumalabas naman na mga, yung tulad nito, at marami pa yung mga nagawa ng ating mahal na mayor. Kaya ano po ang masasabi niyo? Mensahe niyo po kay Mayor at sa mga kapwa ninyo Bayambanggenyo? Ang mensahe ko po sa ating mahal na mayor, sana marami pang magawa at lumitaw na mga proyekto na gagawin ng ating mahal na mayor. Yung mga kasama ko, lalo na kaming mga tricycle driver, sumunod tayo sa batas para walang maging problema. Maraming salamat po, Mayor, at sa mga kasamahan niyo po ng mga kagawad. Narito po kami na nagpapasalamat sa mga kapwa ko driver ng TODA dito. Maraming pong salamat, Mayor, at sa itong aming paradaan ay pinaganda mo na at pinaayos. Thank you, Mayor. Thank you. Upang mapaunlakan ang mabilis at sentralisado na transportasyon sa bayan, bukod sa pagpapatayo ng maluwag at komportableng tricycle terminal, mayroon ding mga stoplights na nakalagay sa intersection ng poblasyon. Nag-donate din si Mayor Quiambao ng electric hoverboard sa Public Order and Safety Office upang maging karagdagang gamit ng mga traffic enforcers sa pagpapaigting ng implementasyon ng batas trapiko sa munisipalidad ng Bayambang. Bukod pa rito, patuloy ang pagsasaayos ng mga kalsada sa iba't ibang barangay sa ating bayan. Ang lahat ng ito ay nakaangkla sa Economic and Infrastructure Development ng Bayambang Poverty Reduction Plan para sa taong 2018 to 2028. Kasama sa adhikain ng lokal na pamahalaan ng Bayambang ang siguraduhing hindi lang maayos at maganda ang kalagayan ng mga magigiting na tricycle drivers ng ating bayan. Sa panahon na mayroon tayong kinakaharap na pandemya, sinisigurado din ng LGU na napapanatili ang kalinisan dito. Sa tulong ng iba't ibang ahensya ng munisipyo, gaya ng MDRRMO at POSO, madalas na nagsasagawa ng decontamination at disinfection dito upang maprotektahan ng mga tao sa banta ng COVID-19. Sir, kamusta po yung pangkalahatang kalagayan ng seguridad at transportasyon, lalo na po sa ating mga tricycle driver dito sa Bayambang? Patuloy pa rin namin ini-implement yung mga batas sa kalsada na anti-quorum para makapasada po ng maayos yung mga kumpleto ang prangkisa na nagbabayad ng maayos sa ating pamahalaan. Sir, kamusta naman po yung
ano po yung naitulong nung pong pagkakaroon ng isang centralized na terminal doon po sa pinagawa ni Mayor? Lalo na po sa Poso at sa mga nagpapasada dito sa Bayambang. Malaki po ang naitulong nun kasi nailagay lahat ng mga pumapasada downtown sa isang lugar na hindi sila pakala-kalat sa kalsada. At nakakapagturnuhan sila ng maayos. Nakakapagsunudan sa pamamasada at sa ayun, yun lang po. So, sir, kita ko meron kayong parang dito, mga equipment na kompleto talaga. Ano naman po yung naitutulong nito sa inyong mga poso sa pagpapatupad ng batas trapiko dito sa Bayambang? Tulad po nitong hyperboard ng Bayambang, malaki po ang naitutulong nito kasi hindi na namin kailangan maglakad ng malayo para sitayin lang yung mga sasakyan na obstruction sa gilid ng kalsada. Kaya ito ay malaking tulong na hindi ka na maglalakad, pupunta mo na lang o kaya bubusin namin na lang. Malaki po ang naitulong nito. Dahil hindi na ka na maglalakad, bawasan yung pagod namin. Ano naman po ang mensahe ninyo sa mga Bayambang venue sa pagsunod po nila sa batas trapiko at sa mga kagaya nyo pong traffic enforcer na patuloy naman pong nagtatrabaho para makapagservisyo po sa ating mga kababayan? Para sa mga tricycle driver at mga commuter, patuloy lang na sumunod sa batas trapiko natin sa Bayambang. Sumunod lang tayo sa rules natin. Hindi naman kayo magkakaroon ng violation kung susunod tayo. Sa aking mga kapwa enforcer, tiyaga lang. Matatapos rin tong pandemyang sinasabak natin. Sir, ano po yung mga ginagawa nating hakbang upang mapanatili yung kaayusan at seguridad sa tricycle terminal po ng bayan ng Bayambang? Sa tricycle terminal na pinagawa ng ating mahal na mayor ay napakaganda kasi nabawasan yung mga tricycle na dumadaan sa highway. Aside from that, malisir din natin yung mga taong sumasakay sa along the highway, pumupunta sila sa terminal. So maiwasan natin ang aksidente. So napakalaking bagay na nagkaroon tayo ng ganong istasyon ng ating tricycle sa Bayambang. Ayun po, sir. So ano naman po yung epekto ng pagkakaroon ng ganoong mga project na ginagawa ni Mayor sa pangkalahatang transportasyon po, lalo na po sa mga tricycle drivers na kababayan natin? Malaking bagay po yung unang-una is nalagyan ng bubong yung nila, pag tag-ulan, safe sila. Pati yung mga pasayro nila, yung mga passenger, ganun din. Hindi sila mababasa. Safe sila sa ulan kung wala silang payong. At the same time, kung sakaling hindi pa lumalakad yung tricycle, meron din nailagay na yung TV para panuuran ng mga driver at saka yung mga passenger. Sa hanay nyo naman po, sir, sa Poso, kamusta naman po yung pagtatrabaho natin ngayong pandemya at kamusta po yung mga ibinibigay ni Mayor Cesar na mga pasilidad po para mas mapabuti po yung ating pagsiservisyo? Actually, bago itong nangyari na yung SOMA ng ating mayor, binigyan yung tauhan namin ng uniform. So, yun ang isinot nila kaya nakita ng mga tao, ina-appreciate nila na hindi lang pang loob, at least sa panglabas nakikita nila na yung uniform is show, parang show window na yung mga tao natin ay disiplinado. Yung mga facility naman na ibinigay, maraming salamat sa ating mahal na mayor kasi binigyan kami ng extension ng office, so medyo hindi nagkaklagap na yung mga tao namin. And aside from that, nabakunahan na rin yung almost 70%. So pwede na silang makisalubilo sa mga tao, yung mga tao ko. Gusto ko lang ipaabot sa lahat ng kababayan natin na huwag silang mag-alala kasi ginagawa ng membro ng ating puso ang kanilang trabaho.
Pangalawa is kami po ay nakikiusap din na sana pairalin natin yung disiplina. Kasi kung wala tayong disiplina, kahit anong ipatupad ng ordinansya ng ating pamahalaan, makakaroon pa rin ng kunting problema. Sana magkaisa tayo, huwag na natin gawin na ito ay isang yung pagsutil o susubukan ang ating LGU ng Bayambang na ipatupad ang mga ordinansa dito sa atin. Yun lang ang gusto kong iparating sa mga Bayambanggenyos. Maraming salamat. Dahil hindi biro ang araw-araw na pamamasada ng ating mga kababayang tricycle drivers, inisip din ni Mayor CTQ at ng buong LGU na maglagay ng libangan sa tricycle terminal. Dito ay makakakita ng mga flat screen TVs kung saan maaaring makapanood ng kanilang mga paboritong programa ang mga tricycle drivers at mga pasahero. Mayroon ding basketball court na pwede nilang gamitin habang nag-aantay ng biyahe. Ilang metro lang din ang layo dito ng Bayambang Commercial Strip kung saan matatagpuan ang samut-saring kainan at mga produktong tatak Bayambang. Dahil sa ating buwis, naging posible ang pagkakaroon ng ganitong mga proyekto na nakatutulong sa pagpapabuti ng kalagayan ng mga manggagawang Bayambanggenyo. Sa ilalim ng liderato ni Mayor CTQ, sinisikap ng LGU Bayambang na patuloy na mag-isip ng mga programa at pulisiya na tutugon sa mga pangangailangan ng ating mga kababayan. Ang ating pagsuporta sa ganitong mga proyekto ng LGU ay mahalaga upang maipagpatuloy ang progreso sa ating bayan. Sa panahon na lahat tayo ay sinusubok ng pagkakataon, kailangan nating tumindig para sa ating bayan. At sa layuning ito, may gitnang papel ang pagkakaroon ng tapat at mahusay na pamahalaan at mga lider ng bayan. Sa adhikaing ito, katulong ng ating butihing alkalde ang mahusay na hanay ng ating sangguniang bayan na pinangungunahan ni Vice Mayor Raul Sabangan. Ang opisina ng Sangguniang Bayan ng Bayambang ay dedikado sa panata na puksain ang kahirapan sa Bayambang. Sila ang tagapagsulong ng mga pulisiya para sa karapatan at kapakanan ng iba't ibang sektor ng ating lipunan, kabilang na syempre ang sektor ng transportasyon. Kaya mayroon tayong Committee on Transportation and Communication na siyang nag-aasikaso ng iba't ibang pulisiya at aktibidad upang masigurong tuloy-tuloy ang progreso sa transportasyon ng bayan. So, sir, magandang hapon po. Ano po yung mga polisiyang ipinapatupad natin para sa maayos na transportasyon dito po sa ating bayan? About po dyan sa transportation po and communication, ginagawa po natin lahat. Kasama po natin ang PNP at ang PUSO. Ganun din po sa MPDC. At lagi po naming pinag-uusapan, pinagmimitingan kung paano po umunlad yung sa daloy ng trapiko. Maayos naman po ang daloy ng trapiko dahil nandyan po mga PNP sa PUSO po. Paano naman po natin tinutugunan yung pangangailangan ng mga tricycle drivers dito po sa ating bayan? Karamihan po kasi dyan, kinakailangan natin, dapat lahat po ng pumapasada, yung mayroon po silang kumpleto na prangkisa. Kumpleto po ang kanilang mga lisensya para sa ganun, maiwasan po natin yung paghuhuli po sa kanila. Kasi marami pa po dyan na illegal po na sasakyan na pumapasada. Meron yung mga private na bumabiyahe kahit walang prangkisa, kahit private po sila. Kailangan po natin yan. Dapat lahat po ng mga pumapasada ay legal po. Kinakailangan po yun. About po dyan sa Tuda Terminal po,
na pinatayo po ng ating pinakamamahal na Mayor, Dr. Cesar Tirado Quiambao, ay maganda po yan at marami pong natutuwa at nasisiyahan dahil sila po ay nasa mabuting pamamaraan, hindi katulad po noon na lahat ng mga pumapasada ay wala po silang masisilungan. Umulan man o umaraw, nababasa po sila, naarawan sila, subalit sa ngayon, malaki pong pasasalamat nila. At saka yung TUDA terminal dyan po sa Bagsakan, ay magkakaroon po yan, yung napag-usapan po namin noon, na magkakaroon po na reconstruction po yan, or renovation, parang luluwagan ang kanilang terminal. Tulad po noon, nagkaroon po ng meeting po dito, ipinatawag po namin ang lahat ng mga officer ng TUDA at saka mga officer ng Federation. Napag-usapan po namin dito na magkakaroon po ng additional na terminal doon po sa PSU ground na ang pwedeng pumarada doon mga jeepney, minibus, van po. Pagdating ng araw, yun po ay nakaplano na po yun. Ako po bilang isang public servant, si Councilor Martin Tirado, ay nakikiusap po sa lahat po ng mga kababayan natin na sana po lahat ng dapat na mabisan, lupa, bahay, mga stall, sa mga may businessman na kinakailangan mag-bis tayo po ng on time na huwag madidili para maiwasan po natin yung magkaroon ng interest. Para maiwasan po yan, kinakailangan magbayad tayo sa tamang pamamaraan. Mga kababayan, sana po tayong lahat ay magkaisa, magtulungan, mahalin po natin ang ating bayan ng Bayambang dahil ang ating buting mayor ay nandyan po lagi para sa atin at hindi nakakalimot dahil tayo ay mahal na mahal po niya at tayo ay kanyang tinutulungan. Sana tulad po ng pandemic na ito, mayroon po yung tinatawag natin na health protocol. Kinakailangan na sundin po natin yun, tulad yung pagsusuot ng face mask, face shield, paghuhugas ng kamay, at ang importante yung social distancing po. Sa biyahe ng ating bayan patungo sa tagumpay, may mga pagkakataong dadaan tayo sa malubak na ruta. May mga bagaheng magpapabigat ng ating paglalakbay. Ngunit may mga pagkakataon din na dadaan tayo sa patag at mainam na daan. Hindi man natin tiyak ang mga rutang babaybayin natin. Tiyak kung lahat tayo ay may patutunguhan sa tulong ng mga magigiting na lingkod bayan na maghahatid sa atin tungo sa maliwanag at masiglang kinabukasan. Ito ang mga lingkod bayan na buo ang puso para sa mga mamamayan at ang kanilang katapatan ay hindi para sa sariling interes, kundi sa progreso ng pamayanan. Ito ang serbisyong Tatak Team Quiambao Sabangan. Ngayon, higit kailanman, mahalaga ang ating pagtindig bilang isang komunidad at bilang isang pamilya para sa isang magandang kinabukasan para sa ating bayan. Ako po ang inyong lingkod, Gabriel Marie Bravo Reloza. Maging parte ng pagbabago, maglingkod ng buong puso. Bayambanggenyo, ito ang ambag mo.